napakaganda. Lumayo lang ako dito sa boarding nila. So, nagpaluto ako ng curry. Tatry natin i-taste. Tignan nyo naman sa sarap niya. Ubus na. So, punta tayo sa salas. Punta sa salas. Hi mga vlog! Kakain na kami. Yan. Kakain na kami ng dinner. Yan. Kakain kami ng ano daw, madam? Sardinas. Sardinas na may pechay. At meron kami sponsor na salad. O, diba? Isang kapak. At may pansit. Pero boss na. Ayan yung madam at boss ko. Ayan yung boss ko. Yasing. Yan! Oo, takaw. Takaw. Kain, dinner time. Kasi uwi na naman tayo. So, just enjoy life. Enjoy life. Enjoy life. Enjoy life. Good. Ano sabi mo? Anong sabi mo, madam? Anong sabi mo, madam, kay boss? Kaninang umaga ang wapong ay mukhang basama. Ayan si boss ko. Mukhang basama. Ayun yung boss. Sinabi niya kanina? Bahala ka sa bala. Continue. Bahala kayo. Wala. Yung mga babae dito. Ano dahil? Wala pa. Pero hindi susuka. Walang ay iinom po. Ate! Iinom. Pero no. Hey! Ito po nagluto ng curry namin. Hey! Chef cook namin yan. Yan. Kakain na kami. Dinner. Yan yung mga boss ko. Yan. Boss na, boss. Bala kayo. Focus sa inyo. Ito na kamera? Sabi niya kanina. Kanina na ba yung hawak na Oo, siya pa camera. Siya pa camera. So, yung mga vlog, nandito ako. Lumayo ako sa kanilang boarding house. So, watch out kung ano yung relationship namin ngayon. Yan. Napakabait nila sa akin kahit napakabago ko. Relationship. Bago lang ako dito, dumayo lang ako dito, di ba? Kaya kung maghahanap pa kayo ng boarding house, PM nyo lang ako para i-recommenda kayo. I-recommenda ko kayo sa kanila. So ngayon, iinom muna ako ng tubig. Ngayon para naman uhaw na ako. Guys, uhaw. Grabe. Yan. Yan yung vlog akin for today. Yung nagluto sa akin ng curry. Napakabait po ng aming chef. Yan yung aking yung mga kaibigan ko dito. Yung mga kaibigan ko na napakabait. Talagang nire-respeto ang yan! Ito yung aking boss. Ano boss?
Boss Sabo. Don't speak. What's up my first vlog? Yan. This week. Oh. Subscribe and click my button. Ano kaya yan? You have a lot of experience in my life. What is the name? What is the name? Experience of my life. I have adobo next time. Yan. Yan. Abangan nyo ang kanyang channel. Kaya guys, subscribe and ring the bell button para updated ka sa aking video at ma-notify kayo sa aking mga latest video. Buhay ko niyang dito sa Hong Kong. Mga buhay ko niyang. Kahit nahihirapan kami, masaya kami. Maraming mga dito, mga single daylers na. Ilongga. Sa mga Ilongga ko lang nga mga kilala. Hulta niyo ako mag-subscribe sa inyo. Sa mga Ilongga, hindi ko alam mga Ilongga, pero sila yung mga kaibigan ko na Ilongga ngayon. So, please, subscribe my channel and ring the bell button para updated ka sa aking video. Napakabait po nila sa akin at ayan yung madam natin naglili. Madam! Madam! Nagtatago nga tayo. Basta sasabihin ko, wala, baka ka pa. Ba't ang dilim? Kasi hindi ka nabayad ng ilaw. Ay! Hindi, yan ako madilim. Hi! Siya nag-uuga, siya nagtatapon ng basura, diba? Welcome! Welcome what? Welcome to his vlog, to her vlog. Minsan kasi lalaki siya. So. Miss her. What? Bulag. Ano yung mga content? Dito po dito. About na lang. Kaya na. Inano mo na dito sa live natin. Uy, may nag-ano sa akin. Nag-invite sa akin na iglesia kanina. Sabi sa akin. Sometimes love life. Minsan sama ka sa akin mag-hiking sa akin. Ha? Nag-hiking na ako. Sama ka ako. Hiking pa rin. Minsan hiking, pero kadalasan hindi. Depende naman kung anong sitwasyon mo sa amo. Kami mga masasaya. Uy, natutulog ka kanina, so nagising ka na? Kami have time for ourselves. Siyempre, si boss pa naman yung bilik. Ala, sabon! Kahit sobra yung trabaho namin. Sabon. Ano tayo? Layo ka pa niyan? Layo siya. Excuse me. Kahit tulog na yung boss namin. Diba kahit tayo ako? Nagigising siya para magtrabaho. Kanina ko pa ito inagulit ko gano'n. Hindi ko siya makuha. Kanina ko pa siya kinukuha. Hindi ko siya mag-ganon. Oo. Naglinis si boss. Ginaganyan ko siya. Hindi ko siya mag-ganon. Diba? Ano ka sa 8:30? Excuse me, Jen. 8:30. Ay, tren ako makausa amo ko. Wala nga pa. Boss, tapo ka na ta? Ay, Chinese New Year. Yan. Holiday mo lahat yun. Okay. Hindi pa. Kasi may bata. Okay, say bye-bye. Bye-bye.